So ayun guys, nung isang araw ay nagluto kami ng masarap na merienda dito sa opisina namin. So na-delete ko yung unang mga clips, kaya ito na muna yung intro ko. Ang tawag namin sa meriendang ito dito sa Bicol ay tawag namin dito guys ay pinakro. Isang masarap na merienda na saging ang pinaka main ingredients. So napakasimple at napakasarap, madaling lutuin. Panoorin nyo guys pagkatapos nitong intro. Zombie apocalypse.